Mga taga-subaybay, magandang umaga sa inyong lahat. Good morning to everybody po mga kaibigan. Orasan natin alas 7:21 ng umaga. Hunyo 9, May 2016. So nandito naman tayo sa ating programa Halo-Halo Special Opinion, Balita at iba pa. Marami tayong ay patalakayin, mga basahin ng mga balita sa umagang ito. Tingnan natin. Pero dito, mag-sign on muna tayo po mga kaibigan sa ating programa. Okay. And then ay pakilala tayo, no? Ay. Ang Halo-Halo Special Opinion, Balita at iba pa ay tumatalakay sa medyo pang kasalukuyan at nakapanahon. Makapolitika, makaopinyon, makakomentaryo at balita, ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. Ulitin natin medyo. Ang Special Opinion, Balita at iba pa ay tumatalakay sa medyo pang kasalukuyan at nakapanahon. Makapolitika, makaopinyon, makakomentaryo at balita, ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. Ito. And then sundan natin ng anak buhay. Hanap buhay muna mga kaibigan, no? Sa programa natin. Hoy, pre, ayaw magsulog. Yan naman, pre. Naghangyo ang NGCP. Nalikaya ng mga butang na maghahatag ng peligro na makabukong na classifier sunod sa mga transmission structures. Kamoy, ay ni pre. Gamay na lagi, pre. Pero, diya magsugod ang peligro. Yan yung pinapayubang kiligil sama sa papananong kahoy doon sa transmission structures, pagtao ng mga antinas, o pagtukod ng kamarian tungkol sa mga struktura na maghahatag ng peligro. Busa ni kayi ang mga butang na makahatag og kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pagbaig ba? Pagmapinantayon. Kini pahinumdum hatod kaninyo sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka ato? Ay, want to win a George.
Magkasa makalito, pre. Kung tabang ko yung laki, magtukod ba sila o balay? Oh, mao ba? Asa po David, pre? Ikaw ni George ka doon ba daw sa may transmission structure? Unsa? Oh, mo ka na, kukunin ko nimo. Iba pa kasi, pre. Dili, wato ko. Aron pa'y baluan sila, nga dili maayo ng wato. Tungkol kibawtang sa delikadong inang kinabuhi. Kung magbalay sila doon sa transmission structures. Mao ba din, pre? Manala, dili na magpugay kung magpuglan sila. Busa likay ang mga butang nga makahatag og kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pagbaik ba? Pag mabinantayon kay kining tanan alang usab sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka ato? Ay, wato ko na George. Magkasa makalito, pre. Kung tabang ko yung laki, magtukod ba sila o balay? Oh, asa po David, pre? Ikaw ni George ka doon ba daw sa may transmission structure? Unsa? Oh, mo ka na, kukunin ko nimo. Iba pa kasi, pre. Dili, wato ko. Aron pa'y baluan sila, nga dili maayo ng wato. Tungkol kibawtang sa delikadong inang kinabuhi. Kung magbalay sila doon sa transmission structures. Mao ba din, pre? Manala, dili na magpugay kung magpuglan sila. Busa likay ang mga butang nga makahatag og kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pagbaik ba? Pag mapinantayon, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Balikan natin itong ibang patalastas natin. Ay mag-plugging muna tayo mga kaibigan. Bago tayo mag-himay-himay balita, i-plugging muna natin ang mga hanap buhay sa iba. Itong Namaskarji Restaurant, no? Namaskarji Restaurant, kung galing kayo dyan sa highway, papasok ng Jensen Mall, galing sa St. Elizabeth o kaya sa Dr. Hospital, makikita niyo itong bandang kanan ko itong Namaskarji Restaurant. Harap mismo ng SM Mall Jensen, bandang kanan po yan sa Santiago Boulevard po itong Namaskarji Restaurant. Susunod na plugging ko mamaya, basahin ko yung mga pagkain dyan na kalista ko sa menu nila. Subukan nyo, napakasarap itong mga pagkain po galing sa Middle East itong Namaskarji Restaurant. Masarap, malinamnam, malasa po ang mga pagkain dyan sa Namaskarji Restaurant. Maya-maya, basahin ko yung mga menu kung kaya natin basahin dito sa ating programa po. So, subukan, pasyalan itong Namaskarji Restaurant po mga kaibigan. So, itong araw na ito, kahapon, nahuli po itong si Mayor, ex-mayor ng Marawi City, itong si Mayor Fahad Salik. Nung isang araw ang nahuli dyan po sa parte ng Turil, Davao City, ito naman ay si Kayamora Maute. Magulang po ng Maute Brothers, itong si Omar Maute at itong si Abdullah Maute. Kasama yung misis niya, dalawang misis niya ata yan, at saka ibang at saka iba dyan po ay kasama sa sakyan. So, na-apprehended, nahuli, itong isa sa mga Maute clan po sa Marawi City, itong nanguna po sa paglusob ba ito, hindi natin kung sa paglusob ba sa pag-atake ng Marawi, kasama po yung mga grupo po ng Abu Sayyaf yan po sa Marawi City. So 19 days nata o 18 days, ang Marawi City, mupa na ba o anong kalagayan po ng
situation po sa Marawi City. Okay. So, yan po naging palaispan. Itong Marawi Sales, saka itong kasabay ng magguni-guni ang iba. Yung saan nanggaling napakaraming pera po ay ano ba yun? 52 million ba yun? Yung cash 52 million at saka yung mga check na tagpuan po dyan sa clearing operation po ng mga kasundaluhan sa Datan Lakas ng Pilipinas. So maging guni-guni yan. Ano ba talaga ang real score ng kwarta na yan napunta po dyan, nakuha po dyan sa clearing operation po nangyari po sa Marawi City. Clearing operation ng mga combined Marine, Army at saka PNP dyan po sa sa gera po, sa bakbakan dyan po sa Marawi City. So, maging palaisipan. Yung mga pera na yan, ano ba talaga ang totoo ay ang pera na yan. So, magkakita tayo ng paliwanag, ano talagang paliwanag ng ating pamahalaan tungkol po sa maraming kwarta ay nasabat ng mga otoridad, kumpiska ng mga otoridad, ay yan po sa Marawi City. So, na-flash kahapon, nakita natin ng si Mayor Gadambra po ng Marawi City ay mag-opisina ata, punta sa office niya. Nakita mo yung mga tama ng bala dyan sa City Hall po ng Marawi City. So, grabe na. Grabe, sobra ang nangyari po dyan sa Marawi. So, 98% ang mga civilian ay estimate ng 200 civilian ay dyan sa nanirahan po sa Marawi City ay nakalabas po ay nahalubilo po. Nakalabas po ng Marawi City kung saan na sila ay nagkalat-kalat po dyan po sa mga evacuation center. Panawagan natin talagang medyo naghihirap po yung mga naging biktima po sa Marawi City. So, kailangan ng suporta, kailangan ng relief po itong nangyari po dito sa Marawi City. Kailangan immediate relief, yung mga tulong, marami na magtulong pero Ramadan kasi, yung iba dyan sabi ni Kapka, Samira Tumawis, kahit na nag-evacuate sila, tuloy-tuloy pa rin ang pag-fasting nila. So, kailangan masustain yung mga pag-fasting nila po, mga kaibigan. So, yung may mga sinuwerte ang buhay, yung mga meron mga extra saving dyan dapat tumulong, hindi lang government, pati na rin yung mga may kaya dyan dapat magbigay, magambag ng tulong po dyan sa mga sibilyan, labas ng kanilang tahanan, magmula Marawi City, meron naman mga identified evacuation center ay kung saan ang tulong dapat maibigay po. Yan public service natin, paalala natin sa mga kinaukulan po. Ang mga biktima po dyan. So, palaisipan, ano ba yan? Tigil na ba yan? O tuloy-tuloy pang operation? Marami na nanawagan. Lahat-lahat ay nanawagan ay dapat hinto ang gera dyan. So, ang yan ay problema, yung pag-assess, post-assessment ng gera na yan, yung mga damages, collateral damages, at saka yung paano may balik
ang hanap buhay po ng mga tao dyan, nasiraan po ng bahay dyan, mga building dyan, paano yan makarecover mga kaibigan. Ay, mahabang panahon, ang kasaysayan ng Marawi Sintata 1940 yan na-create po ang Marawi City. Kaunahan na city sa tinatawag na Muslim community. Itong Marawi City. 1940, naku, matagal na, no? Hindi ako magkamali 1940, pag research natin na-create po ang Marawi City. So, kaunahan yan sa community ng mga Muslim dito sa Mindanao, ang Marawi City. Halos ay 90% ng mga community dyan, 95 to 90% ay Muslim po, Maranao. Karamihan dyan po, mga kaibigan. Kalamang ang mga Maranao po, mga kaibigan. Kaya ito lang sinabi ko, yung panahon pa lang yung nila, Bapa Ali di Mapuro, hindi po nagtas ng kaguluhan yung Marawi City. Ngayon panahon, nag-iba na kasi ang takbo ng panahon. Ngayon lang sila nagkahalubilo, nagkawatak-watak, napaalis sila sa kanilang tahanan po, mga kaibigan. Okay. Ang unang balita natin, pinahapyaw lang natin itong problema ng Marawi City, pero itong interest ako po, itong balita, papasok lang, itong paghang Sabasids po, siyam na Pilipino kababayan natin ihang po ng pamahalaan ng Malaysia. Maya-maya, basahin natin ang balita ito. Itong Sabasids 9 Pinoy ihang po, mga kaibigan. So, yan. Ilan din po sa SIDS, gera po sa Sabah noon, mga kaibigan. Tingnan natin ang balita ito, pero maghanap buhay, dagdagan natin ang hanap buhay. Pre, nasayod na ba ka? Nanahimiti ba sa buntag sa tanang gwardya? Ano ba, pre? Kung sa tayo mitingan, sumala sa mimo, pre. Tunay ka nabutang sa itabong kawat sa mga wire sa kuryente. Ay, walang ipon na. Nadaot mo sa mga tao. Wala silang masayod kung unsa ka delikado ilang kibuha. Tinuod yun na, pre. Daghan ang maangin. O gibutang pa nila sa Pilipino ilang kinabuhi. Kambyo sa gamay ng kantidad sa wire. Mauna yung ngayon masayod sa katawhan, pre. Ang pagpakawat nila sa wire sa mga nagadayang high voltage transmission. Kita gyapon tanan na mahimong alakot. Sakto ka, pre. Pagkilagtan mga wire, magkadrugol yun ang transmission. Hinungdan ng what ang ginugsupnay sa kuryente. Ay, maunang damay tatanan, pre. Kutsa ni kayo ang mga butang na makahatag o kadaog sa atong palit ilang pinagsulod sa mga transmission structures. Pagbaik pag mabinantayan kay kining tanan alang usab sa atong kaayuhan. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Uy, ano ka? Maganda ta sa karasakan. Magpalupat ta og tabanog. O sige, ato ta dungo sa tourist sa kuryente. Pwede mangatkat dito. Ops. Asa man mo mangadto ha? Kabalo ba mo nga delikado magduwa doon sa tourist sa kuryente? Tanong delikado manang. Ay, nako. Pag musangit ang inyong tabanog sa kuryente, makuryentihan niya mo. Maupon na pwedeng mahitabo ninyo o mugatkat mo anong tourist sa kuryente. Hala, luka di no? Mao yun, mauna, ayaw mo pagduwa-duwa dito ha? Di manid yun na ninyo. Oo, manang. Kining pahinumdum hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Mas nadaloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumusog ng kuryente. Ngunit ito'y maaaring matigil magpulot ng brownout o pagkasawi. Sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore o at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545 kung may alam kayong hindi ligtas na gawain malapit sa poste ng kuryente. Isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at nagbantay baterya.
Uy, pre, ayaw magsulti na lang. Yan naman, pre. Naghanyo ang NGCP. Maligaya ng mga buta. Na maghahatag ng Pilipino. Na magkabot ng classifier. Sunod sa mga transmission structures. May pinagkaroon na sila, pre. Huwag kaayo ang masakot. Madali ng kaindak po sa kalayo. Kumay lang ang kainip, pre. Gamay na lagi, pre. Pero, kaya magsugod ng peligro. Ano ito na pa yung magkikita? Sama sa papanong kahoy doon sa transmission structures. Ang tao doon mga tinas. Kung pagtutulog ka ba na yan, kung sa mga struktura na maghahatag ng peligro. Usa likay ang mga butang nga makahatag og kadahog sa atong palibot. Pinagpinasulod sa mga transmission structures. Abay, ang mapinantayan, kining tanan alang usab sa atong kayuhan. Pinagpinugdong hatod kaninyo sa NCCP, National Grid Corporation of the Philippines. Uy, pre, ayaw magsulti na lang. Yan naman, pre. Naghanyo ang NGCP. Maligaya ng mga buta. Na maghahatag ng peligro. Na magkabot ng classifier. Sunod sa mga transmission structures. Kumay lang ang kainip, pre. Gamay na lagi, pre. Pero, kaya magsugod ng peligro. Yan yung pinapagulong bigay. Sama sa papanong kahoy doon sa transmission structures. Ang tao doon mga tinas. Kung pagtutulog ka ba niya, kung sa mga struktura na maghahatag ng peligro. Usa likay ang mga butang nga makahatag og kadahog sa atong palibot. Pinagpinasulod sa mga transmission structures. Abay, ang mapinantayan, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NCCP, National Grid Corporation of the Philippines. Basahin natin ang news ay Sabah since 9 Pinoy Tuhang. Manila, Philippines ay Malaysian court yesterday. Sentenced to death 9 Filipino involved in the 2013 Sabah standoff for waging a war against the Malaysian king. Among the nine is the son of the late Sultan Absdamahan'Slive-Stream. A report Malaysian National News Agency, Bernama, said the Court of Appeal Justice Datuk Setia Muhammad Jawawi Salehul led a three-member panel overturned the life sentence handed down earlier by the Kota Kinabalu High Court and imposed death for the convicted Filipinos. The panel overturned the sentence following the prosecution appeal to be executed by hanging Datuk Amir Bahar Hussein Kiram, 54, son of the late Sultan Julham Rashid, age 70, Virgilio Neymar Patulada alias Muhammad Alam Patulada, 53, Salib Ahmad Imali, 64, and Tanilahad Dahi, 64, Basada Manuel, 42, Atik Hussein Abu Bakar, 46, Al-Wajir Usman, 62, and Ismail Yasin, 77. Puro may mga edad na po ang nahatulan po ng kamatayan po diyan sa court ng Sabah, Malaysia. Ayan po. Dahil po sa siege na yan. The court said yesterday they were involved in the armed incursion that left at least 70 dead and paralyzed lahat na town in Sabah for several weeks. February 11, 2013, followers of the late Sultan Jamar Kiram III from Sulu arrived on a motorboat in Sabah and entered the town in Lahad Datu that surprised the Malaysian and the Philippine government, resulting in the conflict with Malaysian security forces. Malaysian troops and around 200 Filipinos were locked in the standoff in the isolated coastal village. The men, led by the Sultana brothers, Raja Muda Aga Bimutin, pressed their ancestral claim to an area of a northern Borneo that has been disputed by the Malaysian and the Philippines since independence. The Philippine and Malaysian government
urged some 200 Filipinos in Lahad Datu, and a number of whom were armed to return to their home and families. On March 1, 2013, Malaysian declared that the standoff between Iran followers and Malaysian authorities in Sabah was over, with the arrest of 10 supporters and wounding of 4 others in Kiram group. The followers of the Moro National Liberation Front Kipling and Nur Mishwari were suspected to have joined Kiram forces in Sabah. So ano kaya ang panindigan po? Yung founder ng MNLF itong si Professor Nur Mishwari tungkol po dito sa problema ito. Balikan natin na hanap buhay at saka ibang balita mamaya-maya ito. Okay. Oy, pre, asa ka doon? George, magkasya ba rito, pre? Kapag pinag-ipagpapag ba sila ang walay? Oo ba? Asa mo na din, pre? Ikaw ni George ka doon ba sa may transmission start yun? Okay na, pag-ulit ko. Ito ang pag-isip, pre. Hindi, wadyo ko. Parang tayo naroon sila na dito tayo. Tumag ibautang sa delikado ang kinatulag ko. Kung magpalay sila doon sa transmission structures. Oo ba nila, pre? Usa di kayo ang utang nga makahatag og kadaot sa akong palit. Labi na sulod sa mga transmission structures. Mabait ba? Ang pagpinantay kay kining tanan alang usab sa atong kayo. Kining pinugdong hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka doon? George, Magkasya ba rito, pre? kapag pinag-ipagpapag ba sila ang walay? Oo ba? Asa mo na din, pre? Ikaw ni George ka doon ba sa may transmission start yun? Okay na, pag-ulit ko. Ito ang pag-isip, pre. Hindi, wadyo ko. Parang tayo naroon sila na dito tayo. Tumag ibautang sa delikado ang kinatulag ko. Kung magpalay sila doon sa transmission structures. Oo ba nila, pre? Usa di kayo ang utang nga makahatag og kadaot sa akong palit. Labi na sulod sa mga transmission structures. Mabait ba? Pag mapinantay, kining pahinumdum hatod kaninyo sa NCCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pre, masayo na ba tayo? Live meeting pa sa buntan sa tanang badya. Wow, pre, usa na imitingan. Sumala, sumit. Pre, hindi ka napuntan sa pagkakampan sa mga wires. Huwag yun na, pre. Naghanap ako. Kung ibutan, hindi sa Pilipinas. Kapis na kung pinagdamutan sa pre. Kung naiiyan mo sa ilas na tawag, pre, na magpawag na sa wires, nagkakadaya ang high voltage transmission. Kitagyan kita ng mga ibang alakot. Saan na, pre? Magiganda ng mga wire. Naging yun ang transmission. Inungdan mo ang kapilog-supply sa PNG. Unang, kamay na tanan, pre. Usa di kayo ang utang nga makahatag og kadaot sa akong palit. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pag mapinantay, kay kining tanan alang usab sa atong kayo. Kining hinugdong hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Uy, tata, maganda ka sa kabasakan. Malupat ang tabano. O sige, ato ta doon sa tuloy sa kuryente. Pwede makakat dito. Ops. Asa man mo mga to, ha? Kabalo ba mo na delikado magbuwan puro sa turis sa kuryente? Ganong delikado manang. Ay, nako. Pag musangit ang inyong tabanog sa kuryente, makuryentihan unya mo. Ang upon na pwedeng mahitabo ninyo, kung mukat-kat mo anang turis sa kuryente. Ala, lukad yan, no? Mao yun, mauna, ayaw mo pagduwa-duwa dito, ha? Imanit yun na ninyo. Oo, manang. Kining hinugdong hatod kaninyo sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Himpas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga konsumidor
Magsaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545. Kung may alam kayong iniligtas na gawain malapit sa poste ng kuryente, isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at ng Bantay Baterya. Uy, pre, ayun po. Yan naman, pre. Nagkakaroon yung NGCP. Hindi kaya naman buta. Maghahatag ng piligro. Mga kapag na classifiers, sa mga transmission structures, pinagkaroon na sa amin, pre. Kung may kayo ang masagot, dali lang kahit ako sa karayo. Gamay naman tayo ni pre. Gamay na lang ni pre. Pero, hindi ka magkasugod ng piligro. Ganito na pa yung mag-iligi. Sama sa papanong kahoy doon sa transmission structures, ang tao ng mga dinas. Kung pagtugod ng kamalayan, kung sa struktura, na maghahatag ng piligro. Buksa ni kayo ang utang na maghahatag og kadahog sa atong palit. Ilang pinagsulod sa mga transmission structures. Mabay, ang mabinantayan ay kinintanan alang usap sa atong kayo. Kinipahinom kung hatod kaninyo sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. I-continue natin ang plugging itong sa Namaskar G Restaurant, the rare taste of Indian food. Pwede kayo mag-order, free delivery, minimum order of 300. Ay kontakin lang ang itong number, 0906-146-0449 at saka 083-552-8072. Okay. Itong mga pagkain nila, tingnan natin Newton, itong Newton masala, Newton korma, Newton fried, Newton stew, at saka itong mga egg naman, egg burgi, egg tomato, egg roast, egg omelette, egg chili. Itong mga isda naman, fish masala, fish muli, fish chili, fish fried. Gawa po yan ng mga tip po ng Indian food. Itong unti-unti natin basahin, itong grilled chicken platter, honey lemon chicken, tandoori chicken, chicken tikka, chicken kebab, mga kebab, beef tikka, mixed grill platter po mga kaibigan. Yung mga snack naman, meron na burger, samosa, shawarma, pwede vegetable chicken beef, shawarma, parata. Yan po. Partial muna. And then basahin natin po unti-unti itong mga menu ng mga Namaskar G, the real taste of India po mga kaibigan. Marami silang nakalinya menu rito, kaya huwag kalimutan. Itong Namaskar G Restaurant, the real taste of India sa telepono 09-06146-0449, 083-552-8072. Kung dito lang kayo sa Jensen, 552-8072. Subukan, tikman the real taste of Indian food, itong Namaskar G Restaurant po mga kaibigan. Okay. Ayan po ang Namaskar G Restaurant at saka meron din sila convenient store kasabay po ng mga produkto galing sa India. Itong imported produkto po galing sa India itong Namaskar G. Ang kumpanya naman nila convenience store ITP General Merchandising. I-promote natin itong mga produkto ito, mga condiment, masarap din po itong mga pagkain ng mga taga-Middle East. So, partial muna. Unti natin basahin po ang anak buhay to plugging po mga kaibigan itong sa Namaskar G Restaurant. Itong problema sa Qatar, government continues the processing of OFW document for Qatar. In Manila, Philippines, the government continues to process document of Qatar, a Filipino worker, returning to Qatar as only a newly hired applicant, or still in the country will be covered by the temporary deployment
moratorium. The moratorium is being implemented as the government is assessing the situation in Qatar. The Department of Foreign Affairs, the FA, clarified yesterday. Meanwhile, only a few overseas Filipino workers, OFW, can work in Qatar even as the government has partially lifted the ban. Labor Undersecretary Dominador said that the lifting of the ban covers only workers who have been issued overseas employment certificate, mga kaibigan. We will no longer be issuing OECs. Only, so only those with existing OECs can be leave for Qatar. After that, no more worker can go to Qatar until the suspension is fully lifted, said. The labor official said he could not yet ascertain the number of Qatar bound OFWs, the existing OECs. Say clarified that the Philippine Overseas Employment Administration, POEA, will continue processing documents but will not issue OECs. He said the Qatari government showed the lifting of the suspension because there are pending projects in the country. We just agreed that to meet halfway, we will allow only those with the OEC said. Ganun pangalan, no? Si Mr. Say. POEA, Department of Labor and Employment Dole, Overseas Worker Administration, OWA, Philippine Embassies, and Overseas Labor Offices. The Gulf region continue to monitor, coordinate, and reassess the situation in the area. The government clarifies that the people who are working in or who have urgent business that are free to return provided they should observe precaution, the DFA said in a statement. The government renewed its calls for Filipinos in the region to exercise prudence and reiterated its readiness to assist the OFW. Filipino workers in Qatar and in the countries that cut the diplomatic ties with it are advised to remain calm and communicate with the Philippine embassies or consulate. Saudi Arabia, United Arab Emirates, Yemen, Libya, and Maldives severed ties with Qatar for allegedly supporting the terrorists. Qatar has denied the accusation, saying these were unjustified and baseless. The Lilac Center for Public Interest and the suspension in the deployment would affect the hiring of W in the Gulf region. It was a decision based on wild speculation and rumors. The Secretary, as Secretary Sylvester Bill himself, said the Dole is still assessing the situation. Lilac Center President Nikon Pameronag said, under the rules, POEA can stop the deployment only upon the recommendation of the DFA. Pameronag said, there is no crisis involving OFWs, that are only a potentially disruptive situation that the Qatari government is capable of handling, said. The Qatari government has ensured that the diplomatic row could not affect the normal course of life of citizen and resident of the state, he added. Ayan po ang balita po tungkol sa mga problema sa Middle East itong sa Gulf Council member.
Okay. Balikan natin ang balita. Politician back up Maute terrorist military say. Maute problem. Maute crisis. Ano ba itong matawag natin? One local politician had been arrested. Another were wanted for supporting Maute terrorists who have taken over the part of the southern Philippines. City authorities said Thursday nearly 200 people had been reportedly killed since militant flying black flag of the Islamic State group. One on a rampage in Marawi, a Muslim city with predominantly Catholic Philippines. May 23, mga kaibigan. Well, much of the focus has been on the hundreds of gunmen reportedly involved. Authorities said Thursday that they had been receiving support from local politicians and residents. It's a combination of name of a politician, private citizen, and member. The Maute, the leaders, the third chief of staff, General Eduardo Anyo said on Manila News Television, as he discussed a list of about 200 people wanted for harming the gunmen. Maute is one of the main militant groups named after the brothers, the surname were from the region and are believed by the military to be among those still hold up in a pocket of the city protected by the human shield. In what the military said was a significant development of ex-Marawi Mayor Fahad Salik was arrested on charges of rebellion on Wednesday, another part of the southern Philippines. Nakita natin, no? Even before the Marawi crisis, there were reports that he was a stand supporter. He is providing logistic and finance during the formative years of the Maute ISIS group. Regional military spokesman Brigadier General Gilbert Gapay told reporter. The military also hailed capture on Tuesday father of the Maute brother in the southern city of Davao. President Rodrigo Duterte's hometown, about 900 kilometers from Marawi. As the patriarch of the Maute clan, Mr. Kayamura Maute is considered as one of the brain of the Maute ISIS terror group, Gapay said. The elder Maute was brought to Manila more than 800 kilometers from Marawi on Thursday because of the possibility militant may try to break him out of jail in South Gapay said. The unrest prompted Duterte to declare martial law across the entire southern region of Mindanao, home of about 20 million people, well, what he said was a bid by ISIS to establish a caliphate there. Mindanao has been a plague for decades by Muslim separatists, insurgencies, which has claimed more than 120,000 lives and condemned many parts of the region to be ruled by corrupt warlords. Main rebel organizations are seeking to broker a final peace accord with the government, but the Maute and other small hardline groups are not interested in a peace and have in a recent years sought to unite under IS. So deadlock ang between government at saka itong mga grupo tinatawag na Maute group. So, uli, sila ay di umano mga brain, uli yung si ex-mayor, dating asawa po ni Alma Moreno, itong si ex-mayor Fahad Salik, at
Itong magulang ng Mauti brother, itong partner clan, itong si Kayamora Mauti po mga kaibigan. Wala na rito sa Southern Region, nandiyan na nadala na po si Kayamora Mauti sa Manila. Ayan. Okay. Yan po ang kasaysayan ng Marawi Seeds po mga kaibigan. Ayan. Ang registration balita at iba ay tumatalakay sa may supang kasalukuyan at nakakamaon. Politika, ng mga komentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang pilihan, walang pinakambingan, at walang pinapaligan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. Ang sunod na balita natin, itong si Senator Bam demand public apology from Aguirre. Inulan po ng puna ng kritiko itong si Secretary of Justice, itong si DOJ Secretary Vitalio Aguirre II. Advice natin kay Secretary Aguirre, wag talaga siya kumuha ng inter-report galing po sa social media. Lalo na sa Facebook DOJ Secretary, ay wag ka gaano magkuha dyan sa mga information mo sa Facebook talaga, Secretary DOJ. Kailangan pag kumuha ka sa Facebook ay multiple check-up ang dapat yung gawin mo po mga kaibigan. Itong news ko ay hindi po ito galing hindi po ito galing sa social media. Mix ko lang po ay mga information po yung galing sa social media. Talagang sa news organization, galing po, online news organization po ang tinuhanan ko ng mga balita na basa sa inyong araw-araw po mga kaibigan. Sa Facebook, kung hindi ay verified talaga ang balita, ay galing sa mga source ng mga news na balito po ay hindi ako kumukuha po ng nakatakot po ang fake news. Mga kaibigan ay makuryente ka po matulad po ni itong kaso po itong si Secretary Italiano Aguirre II po. Talagang ay pinukul po ng mga kritiko itong si DOJ Secretary Italiano Aguirre kasalukuyan po. Mali ang info niya, itong kanila Gary Alejandro dito sa litrato, itong si former political advisor si Llamas, at saka itong si Tilianis. Hindi ko kilala itong dalawa eh. 5 litrato ay nagkapayata itong mga kaibigan, pero doon sa source ng caption ng balita po, ng caption ng photo na ito ay 2015 pa po mga caption. Ang caption ng photo file ito. Okay. So, si Senator Bam Aquino ay mag-demand for apology from Secretary Aguirre. Manila, Philippines. Senator Paulo Benigno Bam Aquino report demanding a public apology from the Justice Secretary Vitaliano Aguirre II for making reckless allegation. Okay, may balita. Hello. Punta ka rito mag-fill up ng form ID para sa martial law dito po sa Kalumpang. Kailangan may curfew na tayo rito po mga kaibigan. Papatupad po ng batas sa martial law.
But as militar po, kailangan ay mag-file tayo ng ID. Bigay po sa barangay ng Kalumpang po mga kaibigan. Katunayan ay tayo ay mga citizen po na mabait na citizen dito sa barangay Kalumpang po mga kaibigan. So, i-comply natin ito. Kailangan ay pilapan ito ang mga form ito para sa curfew po dito sa barangay Kalumpang na sakupan po ng General Santos City. Napaka-importante ito kasi magkaroon na curfew tayo. Kung wala tayong ID, kahit may ID pa tayo na iba, napakalaga po ng mga barangay ID. Required data ito. Sa kasalukuyan po, kalagayan natin sa loob ng martial law. So, sundin natin. Barangay order, kailangan po mag-file po ng ID. Okay. Pwede pa-xerox ito, pwede pa-xerox ito. Kung sino ay mag-fill out ng form, kailangan ito-xerox po itong form ito. Clear naman ay pa-xerox natin para po mag-fill up. Okay ba? Maya-maya, dapat bago tayo maglakad, comply itong ID natin, bigay natin sa barangay po mga kaibigan, mga tagapakinig, mga suki, wala lang po. Okay. Disrupt po yung balita na yun. Itong paghingi ng apology ni Senator Bamakino, support link to Maute Group, seeds of Marawi City. Basahin natin kompleto para kasi kung bitin ng balita hindi maintindihan po. Manila Philippine Senator Paulo Bamakino, the court is demanding a public apology from Justice Secretary Italiano Aguirre II for making reckless allegation about his rather opposition lawmaker, supposed link to the Maute Group, seeds of Marawi City. Aguirre had accused Aquino, along with Senator Antonio Trillanes before, Magdalo Party List Representative Gary Alejano, and Ronald Llamas, political advisor of former President Benigno Aquino, declared of being involved in Marawi conflict. Aguirre claimed they made a visit local leader last May 2, 3 weeks before the fighting broke out. Okay. Before News Forum, Aquino presented proof of his whereabouts on May 2, which made it impossible for him to be in Marawi as claimed by Aguirre. The day Aquino said he was a graduation speaker, the Philippine International Convention Center in the morning, and attended the Senate plenary session in the afternoon. Llanes, for his part, showed the Journal of the Senate on May 2 that recorded his attendance in the plenary session, just like Aquino. What does this all means? All the facts are here, and it is not hard to find them, and yet the Secretary of Justice, instead of doing the proper research, the proper inquiries as to where with this statement, that is probably the height of responsibility. It is very responsible for Secretary Aguirre to make those statements when it is so easy to find out the truth Aquino said. Tama itong mga kakabila, no? Sa mga kabilang operation, tama sila dito po mga kaibigan. Dapat yung tinek talaga ang mga record ni Muna. Titikan muna ni Senator ni Secretary Aguirre ang mga whereabout ng mga panahon niyon itong mga ito po mga kaibigan. No? Ganon talaga. Minsan, aminin natin magkamali tayo. Na-advisean natin si Secretary Aguirre po ay huwag kumuha talaga sa kanyang inter-report
compilation ng intelligence report ay galing po sa social media. Kaya para hindi ka makuryente, hindi ka mapasa sa Secretary Italiano Aguirre II, dapat ay multi-source muna ang gawin mo bago ka po magbitaw ng mga publicity, mga news, report ay sa publiko po mga kaibigan. So, ngayon ay pasong-paso ka na kuryente ka talaga ni Senator, mga grupo Senator, ito at saka itong nila Gary Alejano, ni Senator Antonio Trillanes at saka itong Senator Aquino na isahan ka talaga Secretary Aguirre. Aquino said, he has also received support of the administration, including Defense Secretary Delfin Lorenzana, who had told him this is to absorb to believe. According to Aquino, he was at a social event last Wednesday night where other senators were also in attendance, including the Majority Leader Vicente Soto III and Senator Loren Ligarda, who both said that they will vote for him. Aquino noted that his colleagues were upset about the allegation made by Aguirre. In fact, Ligarda called up Aguirre to seek clarification on the matter. Aguirre later claimed the media misquoted him, which is further clarified with Aquino when Ligarda passed the phone to him. Aquino said Aguirre apologized to him over the phone and told him that because of the sheer number of reports he has been receiving, he got confused with some of the information. Aquino and Aguirre promised to publicly clarify the statement. He made an issue an apology yesterday. So far, Aguirre has yet to issue the apology for Aquino and other personalities he wrongly implicated. Dapat gawin niya, kung talagang magkamali ito si Secretary Aguirre, humingi siya ng tawad po, public apology po mga kaibigan, para hindi lumala ang problema, pasong-paso, kuryenteng-kuryente po itong si Secretary Italiano Aguirre II. Aquino said there was clearly a move by Aguirre and the administration intended to implicate the political opposition, particularly the party members, to allegedly effort to destabilize the government. By taking part in the spreading of fake news, Aquino said Aguirre has not only damages his reputation, but also put his security at risk and further muddle the situation in Marawi City. Delikado kasi yun eh. Napaka-delikado yun. Wala kang kasalanan and then bigla ka na lang yan. Naku, mahirap yan. Bigla ka na lang dumugin ng mga nangangalit na mga tao po. Napakahirap yun. No? He said some of his friends have advised him to take legal action against Aguirre. He said he is considering. Senator Minority Leader Franklin Drilon said it was the hate, recklessness on the part of the Justice Secretary. As aspersion on his colleague without any credible basis to support them. His insinuation against our colleague in the minority, the very unfair Secretary Aguirre should not only retract his statement, a public apology in order, it is in order, Drilon said, tama ito ay kailangan po ng mga na kung saan ito ay dapat tumigil po ng public apology immediately para hindi lumala po ang problema ni Secretary Aguirre po. Drilon and Aguirre based his accusation on information source from social media.
record don't lie. If only Secretary Aguirre has respect for the truth, he could have easily verified his intel report that he got from Facebook before making unfounded accusation, he said. Aguirre himself had announced the government is going to run up to the source of the fake news. Drilon said Aguirre had made it a vicious habit to come out with the unsubstantiated allegation in public and then retracting this later oath. How many times has the Justice Secretary done this? It is becoming a vicious habit. Anyone can follow victim to this reckless practice. Such is the main reason why public faith in the justice system, the country continues to erode, he said. Senator Panfilo Lacson also had a message to Aguirre for his latest blunder. Blunder ata itong si Senator, si Secretary, lagi ko nabanggit Senator. Itong si Secretary Aguirre na talagang real blunder po mga kaibigan. My message for him is this: never learn from your mistake, Lacson said in Filipino. So, dapat talaga humingi ng public apology itong si Secretary Aguirre. No? Maghanap buhay. Ababa. Hoy, pre. Ayaw magsunog. Sige naman, pre. Nagkakaroon yung NCCP. Balik kayo ng mga buta na maghahatag ng Pilipino na magkabog na classified sa mga transmission structures. Hoy, pre. Gamay na lagi, pre. Pero, hindi ako nasugod ng Pilipino. Yan yung pinapagod ng Pilipino. Kasama sa papanang tao doon sa transmission structures. Ang tao doon mga tunas. Kung pagtugon ng naman yan, yung sa struktura na maghahatag ng Pilipino. Usa ni kaya ang utang na makahatag og kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabait pa. Pagpapinantayo, kinipahinumdum hatod kaninyo sa NCCP, National Trade Corporation of the Philippines. Oy, pre. Asa ka ato? Ay, pagtuloy ng George. Pagpasang pa rito, pre. Utang ba kung ilang itutok pa sila o palay? Oo ba? Asa po tapit, pre. Ikaw ni George ka doon pagkasumay ng transmission structure. Kasi, oo ka na kung tuloy ko dito. Di ba? Pre, dili. Ato ko, parang tayo maluwag sila na gusto kayo. Ato, di mo kibautang sa delikado ng kinakita mo. Kung magpalay siya doon sa transmission structures. Oo, pre. Dili na magpapay ang kumpungan sila. Usa ni kaya ang utang na makahatag og kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Pagbaig pa. Pagpapinantayo ay kinimtanan alang usab sa atong kayuhan. Kinipahinumdum hatod kaninyo sa NCCP, National Trade Corporation of the Philippines. Oy, pre. Asa ka ato? Ay, pagtuloy ng George. Pagpasang pa rito, pre. Utang ba kung ilang itutok pa sila o palay? Oo ba? Asa po tapit, pre. Ikaw ni George ka doon pagkasumay ng transmission structure. Kasi, oo ka na kung tuloy ko dito. Di ba? Pre, dili. Ato ko, parang tayo maluwag sila na gusto kayo. Ato, kung magkibautang sa delikado ng kinakita mo, kung magpalay siya doon sa transmission structures. Oo, pre. Hindi na magpapay ang kumpungan sila. Usa ni kaya ang utang na makahatag og kadaot sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Mabait pa. Pagpapinantayo, kinipahinumdum hatod kaninyo sa NCCP, National Trade Corporation of the Philippines. Pre, masayang na ba? Okay. Dagdagan natin itong Namaskar G Restaurant. The Real Taste of Indian Food. Itong mga
bread nila, roti. Oh, masarap ng roti, no? Chapati, prata, alo prata, naan parad. Mga salitang kung ito, pagkain ng India po, mga kaibigan. Itong mga shake, mango, banana, avocado, milk, chocolate, and sarja. Itong milk ay masarap, almond, and rose po mga kaibigan. Itong lassi, mango, orange, plain strawberry, rose, serbat, at itong mga rose, itong mga serbat, dessert nila, itong paloda, itong gulab, jamun, itong fruit salad po mga kaibigan. Itong mga tsaa nila, itong masarap ay nasubukan ko itong tsaa nila. Itong Indian Thai milk tea. Napakasarap po itong Indian Thai nila. Okay, green tea, black tea, meron din sila. Itong coffee nila, itong Arabica, meron din tayo rito pero masarap din ang templada nila. Arabica, itong may mga pizza 9 size po mga kaibigan, ay dami itong menu ng Namaskar G Restaurant. Mamaya, continue natin na yung mga appetizer, itong mga side dish, salad, rice, chicken, beef, kompleto po ang Namaskar G Restaurant. Real taste of Indian food po mga kaibigan. Nabigay ko ng number, baka gusto niyo po ay tumitin dyan sa pagkain niya. Hindi mga mag-fasting po mga kaibigan. Ayan. So, saan naman tayo pupunta sa balita natin sa umaga nito? Maghanap buhay muna tayo. Maghanap buhay. Kasunod ito sa Saudi Allies, isukatan link terrorism. Balitang pandaigdigan muna tayo. No? Sana. Technical. Bakit yun ayaw? Anong dahilan yan? Okay, ayaw. Tagal mo naman. Hindi na umikot. Magbasa na tayo ng news, hindi umikot ang anak buhay natin. Okay, basahin na natin ang news, no? Sa kanilang yung hanap buhay. Saudi allies issued Qatar-linked terrorism list. Saudi Arabian allies have cut ties with Doha. On Friday, issued a list of individuals and entities that say are linked to Qatar over terrorism. Four Arab countries severe diplomatic relation with Qatar. This is in connected to Qatar and serves a suspicious agenda in indication of the duality of the Qatar policies. Said that the statement from the Saudi Arabia, the United Arab Emirates, Egypt, and Bahrain. It shows that Qatar announced fighting terrorism on one hand and finance and support and host different terrorist organizations on the other hand. It said, doble cara. Yan ang tinatawag ay doble cara yung Qatar government. Okay.
The list, however, contained at least 2 names already designated internationally as terrorist financier and against whom Qatar took action according to the previous U.S. Department of State report. Sana rin i-verify ito nga kung saan ito nga galing ang balita ito. Baka naman gawa-gawa lang mga kaibigan, no? Okay. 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 Those two, Saad Al-Ka'bi and Abdullah Latif Al-Kawari. Okay, yan. Okay, lumabas din. Okay. Umikot kanina po. Those two, Saad Al-Ka'bi and Abdullah Latif Al-Kawari, among dozens of individuals and entities named Friday by Saudi Arabia and its three allies. The 4 countries agreed on categorizing 59 persons and 12 entities in the list of terrorism. They said, affirming that they won't be lenient in pursuing such a person and group. Okay. So, meron itong gap, itong Gulf Council, itong member ng Gulf Council, at itong Qatari government. So, ayan. Sana'y ma-resolve nila ng maayos to. Mga bintang kontra bintang, accusation versus accused, dapat mapag-upuan nila mga kaibigan. Itong Gulf Council state po, ma-resolve nilang problema na ito pan-diplomatiko po mga kaibigan. Okay. Alitin natin yun, no? Itong Qatar say won't surrender in a row with 12 gold Arab as Donald Trump again weighed in. Pagbisita lang ng US President itong si Donald Trump, magkaroon na po ng lamat ang mga samahan ng mga Gulf State. Talagang may virus itong si President Donald Trump po mga kaibigan. Pagbisita lang yan sa Saudi Arabia and then ibang bansa, karoon ng lamat itong pagsamahan po ng mga bansang yan po mga kaibigan. Qatar say you won't surrender in a row with a fellow Gulf Arab as Donald Trump again weighed in. Qatar say the fellow Arab state moved to isolate it in a row over alleged ties. Terrorism is endangering stability in the oil-rich Gulf region. But say it is not ready to change the foreign policy to settle the dispute and will be never compromised. Key point, Qatar warns against military solution to problem. Donald Trump called for unity and action
against terrorism. Turkey pledged to provide food and water to Qatar. Foreign Minister Sheikh Mohammed bin Abdurrahman Al Thani spoke as would he immediately range from the U.S. President Donald Trump. White's ruling emir struggles to ease a crisis that the Qataris say had led to a blockage of the region. We had been isolated because we are successful and progressive, Sheikh Mohammed told reporter in Doha. Our a platform for peace, not terrorism. This is dispute threatening the stability of the entire region. We are not ready to surrender, and will never be ready to surrender the independence of our foreign policy. Sheikh Mohammed said Qatar had yet not been presented with a list of a demand by countries that cut off diplomatic and transport link with it, but insisted the matter be solved peacefully. You should solve it peacefully, not by any means. Gulf Council member state should solve this diplomatic role through peaceful means. They cannot ever be a military solution. This problem, Bahrain, Saudi Arabia, the United States Arab Emirates, a deep severe relation with Doha on Monday, accusing it of supporting Islamist militant and their adversary Iran charges Qatar basically. Several other countries later followed suit. Sheikh Mohammed said Iran had told Doha it was ready to help with the securing food supply in the Emirates, investment powerhouse and supplier of natural gas, called market by tiny and reliant on import. Normally, guarded about the politics say Qataris express outrage. It is a blockage like that of a Berlin, a declaration of war, a political, economic, and social equation a Qatari diplomat sent. We need the world to condemn the aggression. Ayan. Fear of massive price hike, Saudi Arabia, the closure of Qatar only land border, sparked fear of a major price hikes and food shortages for a population of 2.7 million people with a long queues forming as some supermarkets began running out of stock. The supply chain disrupted and anxiety mounting about deepening economic turbulence. Bank and firm of a Gulf Arab state were seeking to keep business linked. Qatar open and avoid costly fire sales of assets. It should be resolved as soon as possible, not affected the population of 2.2 million of Qataris uh, members of the Gulf state. It not need uh, to prolong this dispute, this diplomatic cutoff in the Gulf state. It should resolve uh, by all means the leader, or the leader of the Gulf state. Okay, Turkey had brought a forward plan to deployment to Qatar and pledged to provide food and water supply to its Arab ally, which hosts the Turkish military base. Turkish President Tayyip Erdogan has said isolating Qatar would not resolve any problem. It's true. It's a trouble, Mr. Erdogan. If you prolong the dispute over these diplomatic differences on issues, it affected the whole economy
and the people of the government, Qatari government. United Arab Emirates National Postal Service, Emirates Post Group, suspended all postal service to Qatar. State News Agency WAM said the latest in a series of measures degrading commercial and communication link with Doha. The Abu Dhabi Petroleum Port Authority also imposed a ban on oil tanker link to Qatar, calling the port in the UAE adversing an earlier decision to ease restriction, potentially creating a long jump of crude cargoes. Mr. Trump initially took a side with the Saudi-led group before apparently being nudged. Do not believe to Trump policy. It needs your unity of the Middle Eastern Gulf countries. Do not believe to Mr. Trump. Please do not believe to that. It might be very dangerous to your nation, Arab state, Arab nation. Mr. Trump initially took side with the Saudi-led group before the apparently being nudged into a more even-handed approach. The U.S. defense official renewed praise of Doha. He praised ang Doha and then a kampi naman sa double standard policy to the leader of the Gulf state. This is a double standard policy from the U.S. Department, from the U.S. government. You must aware of this Gulf state. Mindful of the major U.S. military base hosted by Qatari that served in part launch spot for strike on Islamic State jihadis. The second intervention and the dispute in as many days, Mr. Trump urged action against terrorism in a call with the Qatari Emir Sheikh Tamim bin Hamad bin Al Thani. The White House statement said, suggesting a meeting at the White House if necessary. It said that Mr. Trump is the later court with Abu Dhabi Crown Prince Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan Court for the unity among Gulf Arabs, but never at the expense of the eliminating political extremism or defending terrorism. It should be eliminated for that purpose. Funding for the radical extremism. If that issue, it must be eliminated. Gulf state leadership. Okay. Very dangerous to the Gulf state if they are divided. Okay? That's the news. Bibisita lang ni President Donald Trump sa Middle East, ganun ang nangyayari po sa Middle East. Hati-hati na po ang matagal na magsamahan ng Gulf State po mga kaibigan. So yan ang virus po galing sa kay Mr. Donald Trump. So yan. Kung yan ang purpose ay problema itong mga pondo ng mga binigay sa mga radical, yan ang dapat alisin, yun ang pag-usapan nila. Pero yung i-punish
yung 2.2 million na people kawawa naman walang makain. Magkaroon din ng problema parang Marawi City. Yan ay napakasakit po mga kaibigan. Nag-aralan natin itong mga problema ito. Hindi dapat ay mag-suffer po ang mga taong bayan po sa mga ganitong kagagawan. Ang mga powerful, katulad ni Mr. Trump, ay mag-suffer po ang mga civilian po dyan sa Gulf Council na yun. Gulf Council State. Kawawa naman. Mahawa tayo. Fasting pa, Ramadan pa. And then nagkaganito sila. Madali itong mga utak ng mga leader ng itong madali ihipan ng mga utak nila. Ihipan ng mga makasira sa kanila po mga kaibigan. Yan ang balita po mga kaibigan. Okay. Saan naman tayo? Meron pa ba balita? Okay. Itong paalala sa atin, public reminded versus spreading false info on social media. Dumaguete City Joint Task Force, JTP, Leon Kilat is calling to the public to remain calm, vigilant amid the terror threat in the region and not to spread false information on social media. The Task Force Leon Kilat, chaired by the Negros Oriental Governor Roel Digamo, and a composite security group comprises of civilian authority and law enforcement, group like the Philippine National Police, and the Armed Forces of the Philippines, among others. In our effort to be vigilant, let us remain calm and cautious. Let us not peace for unconfirmed information posted to the social media, said the Bimbo Mirapur, Executive Director of a DTF Leon Kilat, said on Thursday, in a statement issued by the authority of the Chair Governor Digamo. Please rest assured that the provincial government, through Joint Task Force on Security, in close coordination with the Maritime Joint Task Force, the TER, Task Group the TER, the Armed Forces of the Philippines composed of the unit from the Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, the Negros Oriental Provincial Police Office, the Coast Guard Station, Dumaguete, with the help of our civilian government agencies, is doing our best effort to give you the most reliable information, and I assure you that we are on guard 24 hours, 7 days a week for the preservation of our peace and the safety and security of our people, he added. In an interview, the rapporteur lamented that the people posting and sharing unverified and unvalidated information on social media make the situation worse. The sharing of a qualified intelligence or information in social media is highly disturbing and unnecessary, he said. Exposing it burned the myth and panic, he added. The recent report from the Maritime Group, the Pita Dipolog, and Zamboanga del Norte had warned shipping line to be on the alert for at least 7 motor vehicles that were purportedly carrying improvised explosive device PIDs. The report was circulated not only through social media, but through the text message as well even as security forces were verifying the side report.
the alleged fears, and the assured public that they were doing the best to verify this said information. The JTF, the Ankilat released afterward information that showed only the 3 of the 7 motor vehicles were found to have records. The land transportation of truth to third posting of unreliable and unqualified information on FB, Facebook, Instagram, or Twitter, and other social media platforms would not help his detention. Were it only make the situation worse, said the Mirapur. Hence, they're calling all men and women of goodwill to exercise prudence and good discretion, the disseminating information so as not to create undue public anxiety and unreasonable panic. Yan ang advice po sa ating lahat ito, mga kaibigan. Kaya nasabi ko yung source natin naman news, pag lahat kunin po sa social media, kasi delikado rin po mga kaibigan kung ay ang lahat ng source natin 100% diyan na sa social media, kung di mga legitimate information ay dapat iwasan natin ay magkalat po ng mga maling information sa publiko para hindi po mag-create ng anxiety at panic po sa mga kababayan natin. Yung mga AID, may sasakyan magdala ng AID, nadanan ako, wag naman sana gawin yon mga kaibigan. Kung walang hindi valid ang mga information, wag naman sana. Okay. Kung mga online news ay pangingatan natin kasi makatulong po ito sa mga information din po mga kaibigan, no? Wala na. Kung ay magkagulo ang bansa natin dahil lang sa mga maling information, huwag naman tayo papayag po mga kaibigan. Pangalagaan natin ang kabuhan ng bansa natin po mga kaibigan. Okay. Paghanap po ay anong oras na? 8:54 na mga kaibigan. May lakad na tayo, no? Kaya di mo masabuntan sa tanang partya. Wah, pre, kung sa nangyalingan, sumala sa mga. Buti ka nabutan sa ito ng kapat sa mga wala sa kliyente. Ay, malapit ko na. Kinawag ko sa mga tao. Kung sila masaya kung sa delikado nila tukuhan. Tinuod yun na, pre. Nagkano maakit. Kung gibutan pa nila sa Pilipino. Kapit sa mga kandidat sa wayan. Oo na yung yan masaya na sa katawag, pre. Ang magpakawag nila sa wayan sa mga nagkanayan high voltage transmission. Kita niya kung na ang mahimong alakot. Isang ko na rin, magilagdag mga wire, magkatimbol nila transmission, inundan mo ang pinagsumpay sa kliyente. Ay, unang damay na ng pre. Usa ni kayo ang mabutan na maghahatag o kadahog sa atong palit, pinapinasulog sa mga transmission structures. Pagbay, pagpapinang tayo, ay kinigtanan alang usap sa atong kayo. Kinigtanog ng atong kanito sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Uy, anak ka. Magkakta ka sa kabasakan. Magalupat ka o kabano. O sige. At tutadungo sa tuloy sa kuryente. Pwede magkakkat dito. Ops. Asa man mo mga to ha? Kabalo ba mo nga delikado magbuhat pero sa turis sa kuryente? Anong delikado manang? Ay, nako. Pag musangit ang inyong kabanong sa kuryente, makuryentihan unya mo. Maupon na pwedeng mahitabo ninyo o bukat-kat mo anong tuloy sa kuryente. Hala, adlong ka di ay no? Mao yun, mauna, kaya mo pagduwa-duwa dito ha? Di-manage yun na ninyo. Oo, manang. Kinigtanog ng atong kanito sa NTCP, National Big Corporation of the Philippines. Ligtas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo natin sa mga konsumo ng kuryente. Tulog ng brownout o pagkasawi kung sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Ipag-ugnayan
Ayon sa NGC Meron ako sa sa atin na. telepono bilang 0298-14545 kung may alam kayo iligtas ng awain malapit sa poste ng kuryente, isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at Pantay Baterya. Uy, pre. Yan naman, pre. Nagkano ang NGC mo. Malikaya ng mga utang. Magkakata ng piling. Magkakabok ng classifier. Sunod sa mga transmission structures. Hindi nagkaroon ka sa akin, pre. Kung kakayo mo sa akin. Madali lang kayo na kung sa layo. Kung ay naman kayo ni pre. Kamay na lang ni pre. Pero, kaya magsugod ng piling. Ganito na pa yung mag-isip. Sama sa pagpanalong ng kahoy doon sa transmission structures. Ang tao doon mga tinas. Kung pagtutunog ka malihan, umusap sa sakura na maghahatag ng piling. Usa ni kaniya ang utang nga makahatag og kadaog sa atong palibot. Ilabi na sulod sa mga transmission structures. Abay, pag mabinantay, kay kining tanan alang usab sa atong kayuhan. Kining hinungkong hatod kanito sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Uy, pre. Dagan natin na itong balita ito. Balita nga pandaigdigan. Indonesia arrest linked to attack in Marawi City. Jakarta, Indonesian police said Thursday they have arrested a man on suspicion of helping Indonesian to join Islamic militant who overran a city. The southern Philippines and two others who allegedly helped inspire double suicide bombing in Jakarta. The National Police spokesman Martinus Pitumpul said a man arrested Tuesday, the city of Yoga, Yogyakarta, in central Java, is suspected of facilitating Indonesian to travel to Mindanao, where the joint Islamic State group unrelated militants still occupy part of Marawi more than 2 weeks after their initial attack. Police only gave the man's initial and said 4 of those he heard are currently sought by Philippine authorities. With the Java, police spokesman Yusri Yunus and 2 other men were captured Wednesday in the city of Bandung on suspicion of involvement in suicide bombing on May 24 that killed 3 policemen and 2 suicide bombers. The audacious attack on foreign fire had been a wake-up call for Southeast Asian government about the potential Philippine region to become a magnet for Islamic State group sympathizer as it loses territory and control in Syria and Iraq. The militant in Marawi are believed by Philippine authorities to still be holding a Catholic priest and many other hostages. Philippine military say here since the fighting broke out, including 20 civilian, 134 militant, and 39 government troops. More than 1,000 civilian rescued. Okay. Ayan po. Balita. Okay. Ayan ang balita po. Okay. Sabi na. Hanggang
Alvarez to defy any Supreme Court order to convene martial law joint session. Kung anong sa batas tingnan natin kung ano ito. Manila, a House Speaker Pantaleon Bebot Alvarez on Thursday said he will clear up order for Congress to convene a joint session to review President Duterte's declaration of martial law in Mindanao. Speaking to reporter after he was made a respondent in one of the petitions assailing the declaration of martial law, Mindanao, Alvarez said the Supreme Court has no business under the Constitution to order Congress regarding the exercise of its power over martial law. Mag-issue ng direktiba ang Supreme Court telling Congress, dictating Congress ay naoy mag-convene kayo ng joint session ay punitin ko yan he said. Alvarez warned of a constitutional crisis the Supreme Court issues such as an order critic of the martial law want Congress convene to review the declaration the way Congress did in 2009 and President Arroyo declared martial law over Mindanao. The Speaker, however, described as the nonsense any attempt by the Supreme Court to compel Congress to convene a joint session on martial law. Of course, not kalokohan yan, kaya sabi ko, mag-aral muna bumalik sila sa law book, pag-aralan nila kung pwedeng gawin yan, talagang magkaroon ng constitutional crisis, namin kasalanan yan, he said. He noted, conducting a joint session is a futile since there is already lawmaker back martial law. Hindi ko nga alam sa kanila kung anong logic meron nagpasa na ng majority ang Senado supporting yung declaration ng martial law. Nagpasa na ng resolution dito sa House of Representatives, majority supporting the declaration of martial law. Ngayon, mag-convene ka ng joint session, ano ang usapan natin, alam na natin ang desisyon. He said, believe those want the media mileage. Siguro, pagka gusto nila mag-grandstanding lang, sa joint session, tanong mo sa kanila kung anong epekto. Basta kami. Hindi sinusunod, o kung ano ang sabihin ng Supreme Court diyan, dahil wala silang karapatan para diktahan ang Kongreso kung ano dapat gawin namin. He said the Solicitor General will respond to the petition on behalf of the lower house sa office ng Solicitor General at ang position natin walang jurisdiction ng SC diyan, he said. In 2009, most of a 3-day joint session and martial law was dominated by the critic of a declaration who took turn in criticizing the declaration on the floor and questioning executive branch official who testified to justify the position the president. Okay. Sabi naman ng Supreme Court won't consolidate a pre-petition versus Mindanao martial law. Okay, the Supreme Court SC will not consolidate or the petition filed in relation to the President Rodrigo Duterte martial law declaration Mindanao, as a spokesperson said Thursday. The petition had been filed with the Supreme Court challenging the Duterte Proclamation 2016 that has placed Mindanao under martial law since May 23. The first petition filed by the group, independent lawmaker led by Albay Representative Edsel Lagman, seek to annul the
President declaration for the last two petitions filed respectively, a group led by the Senator Leila de Lima, former Senator Wigberto Tanyada, urged High Court to compel the House of Representatives and the Senate to convene in a joint session and tackle martial law. The Supreme Court said the could not be consolidated. The petition filed by the opposition lawmaker, it has already been set for our argument next week, differ from the last two petitions. They differ from the petition challenging the factor uh, basis or martial law in Mindanao and will thus not be consolidated with the martial law petition. Supreme Court spokesperson Theodore said the attack clarified that it will not be convened by the court. A resolution ordering the conduct of the oral argument for the petition for Lagman's group. He, however, said that the two last petitions are most likely to be consolidated. The petition filed by Lagman and co-lawmaker Masito Villarin, Gary Alejano Emmanuel Billones, Eddie Browner Babilat, Jr., Raul Daza and Legal Erice, and Edgar Erice they urged the Supreme Court to nullify proclamation of the President for lack of a factual basis. In their petition, they said that there was no ongoing rebellion or invasion requiring the proclamation of a martial law in Mindanao. Supreme Court, in its resolution issued Tuesday, directed Solicitor General Jose Calida on behalf of Respondent Executive Secretary Salvador Mediadia, Defense Secretary and Martial Law Administrator Delphin N. Lorenzana, the Armed Forces of the Philippine Chief of the Staff General Eduardo Año, to comment on the petition not later than June 2. So yan ay usapan batas na po yan. Sa batas na kung ano ay pasa ng batas, ay doon tayo ay maniwala po sa batas. Yan ay mga contradiction, jurisdiction ng Kongreso, dalawang houses at saka yung jurisdiction naman ang Supreme Court. So, antayin natin kung ano ang sa batas, doon tayo ay tumatayo po mga kaibigan, doon tayo sumusunod kung ano ang batas. So, dito na napakasalimot na itong kasi itong martial law, napakabigat na issue yan po mga kaibigan, debate ng malaki sa ating kasaysayan po mga kaibigan. Ako, talagang sinasabi ko na mula po ang martial law, ayaw ko talaga ang martial law po mga kaibigan. Kahit paanong klaseng martial law, ayaw ko ay oppose ako po dyan sa martial law. Okay. Antayin natin ang pasya ng batas. Kung anong sinasabi ng batas, doon tayo tumatayo po mga kaibigan. Okay. Appetizer. Ito, appetizer. Namaste di restaurant, pakora, fish finger, chili egg, soup, creamy bake, at chicken, salad, green salad, side dish, raita, yogurt, hummus, rice. Itong bismati, masarap itong bismati. Biryani, masarap din ang biryani. Tomato, rice, napakasarap din ito. Beer rice, tea rice, fried rice, at kulay food. Biryani. Indian thali, okay ng halaga 200 pesos, 250. Kaya po ng bolsa niya po mga kaibigan. Itong noodle, may mga noodle sila, noodle soup, main course vegetable, paneer tikka masala, mukhtar paneer, paneer burji, low gopi, kaltray, mixed vegetable, at saka itong palaka paneer, mushroom masala, chili mushroom,
Itong chicken korma, itong chicken curry, chicken masala, chicken tikka masala, chicken chili, chicken kaday, at saka chicken stew. At saka itong beef nila, beef korma, beef kema, beef curry, beef masala, beef stew, beef fry, beef chili, beef kaday. Gusto yung mahanghang na pagkain dito sa Namaskar G Restaurant, huwag mong katubili na pagkasap. Yung price, no? Mga 140 lang, 160, 200, 250, ay kayang-kaya ng bulsa niyan po mga kaibigan. Kaya Namaskar G, the real of the Indian food, taste of the Indian food. Free delivery. Talagang po 300, kakain na kayo ng Namaskar G Restaurant. Tawagan, itong 0906-146 at 0449 sa landline 552-8072. Kung malayo kayo outside of Jensen, gamit lang ng 083 po mga kaibigan, ang mga sipin nyo ay gagamit kayo po ng ano. Ang daming ninyo po ito ng Namaskar G, the real place of Indian food. Meron din yan, mga grocery nila, ay di commercial po mga kaibigan. Okay. Palagay ko mag-local balita na tayo. Kasi may mahaba na ang balita natin. Kailangan okay. Kailangan ay balitaan natin itong mga local balita naman. Balitang lokal tayo, galing po sa Sarangani Province. Basahin natin ang balita ito, no? Saan tayo kuha ng balita? Ito. Balitang lokal, brought to you by Nikki Store po. Yung tindahan naman ng damit po dito sa Sarangani, pag-ari po ni Corazon Mirador. Tingnan natin yung kaligtaan po si Corazon Mirador, mga tindahan ng damit, pang-casual, sapatos, bagay nandiyan po sa kanya. Bukan lang hanapin si Corazon Mirador po mga kaibigan. Okay, mga katauhan sa Sarangani, giauhag nga magkinalmahon paghidangat sa teroristang grupo walay kamaturan, walay nakasulod ang teroristang grupo sa Sarangani Province. Particularmente, ang multi-group kini ang gibutyaga ni Police Senior Superintendent Joseph S. Emiliano, Provincial Director sa Sarangani Provincial Police Office 17. Adlaw gikan sa pagsugod sa gera sa Marawi City, 24 oras matud, ang checkpoint sa mga kapulisan según ni Emiliano. Kaya gisuyod, apil ang mga bayunan at kauban ng Maritime Coast Guard na uga kasundaluhan ipapa sa opisyal ang mga kabalakas sa katauhan ug nag-auhag ini nga padayon lang sa
na binantayon sa palibot na gidasig sa provincial director, ang mga barangay official na maoy ay manguna sa pag-monitor sa mga bagong naong sa ilang lugar karon paspas nga makabalo sa otoridad sumamang mensahe ang gipaabot ni board member Wilhelio Clark Bias. Okay, side pa natin. Continuation, bisan ang political director sa MNLEB, si Central Committee si Haji Gapo siya ini Hadirul, o siya po ang commanding general ng National Allied Security Unit sa MNLEB nakabasi din sa atong dapit ang namahayag na sa iyang information walay mahidangat ang unsa mga terorista nga grupo sa Sarangani gikan sa laing mga rehiyon. Dako ang pagpasalamat ug pagdaig ni Hadirul sa pagpadagan ni Governor Solon isip nangulo sa probinsya tungod kay puros positibo matud pa iyang mga madunggang feedback gikan sa pito ka lungsod sa Sarangani gitutukan matud pa ang ayusan sa mga kaigsunan Muslim o bisang pa ang mga kaigsunan lumad gani ana matud pa ang ilang grupo nakasuporta sa mga kalihukan sa probinsya. Tungod kay mao pamatud ay mando sa ilang chairman ni Professor Normiswari dili pasagdan ang Sarangani Province isip gala kaniadto sa mga asawang congressman James ug Gobernadora Priscilla Solon. Okay. Continue. Wala, Chongbian, Priscilla Chongbian. Yan ang katapusan ng ng balita Basila. Balita, huwag tayo ay matakot sa iyang grupo ng mga sabi ng maute wala po dito sa Sarangani Province. So, tiwala tayo sa mga balita na yan. Kaguluhan po dito sa Sarangani Province, remain peaceful province po ang Sarangani. Salamat sa mga information binigay po ng Sarangani Province sa pamagitan po office ni Alan Belicura, information galing po sa opisina ni Governor Steve Chongbian Solon. Salamat tuloy-tuloy po pagbigay ng balita dito po sa atin. Yan ang update news lokal, salitang binisaya po sa mga panunulat po ng mga kagabi. Mr. Alan Belicura po sa information ng Sarangani Province. Maraming salamat. Okay. Okay. So wala na tayong balita, kompleto ng balita sa umaga nito. Okay, tingnan natin ay mamayang hapon kung ano yung mga balita natin alas 10 kagabi. Di ako nakabalita dahil mayroon mga meeting-meeting dyan sa labas. Yan po sa Benyo 88. Kaya nga wala. Dahil tayo dumating sa oras po mga kaibigan, mahalaga din mga meeting yan. Meeting po patungkol po sa mga seminar. Sponsor ng mga kumpanya po sa energy po mga kaibigan. Saka lang natin i-detalye kung kompleto na yung papalis yan dito sa programa natin po mga kaibigan. Promise.
balita natin. So, kampante tayo dito sa Sarangani. Itong mga densa na wala pong peace na peace po mga kaibigan. Okay. So, balitang lokal hangin na tayo. And then ay mag-ayos tayo para makaalis naman tayo sa araw. Balitang lokal, hangin 82 Fahrenheit, partly cloudy. Cloudy pang kasalukuyan, feel like 89 Fahrenheit. Minimum of 76 Fahrenheit. Maximum of 83 Fahrenheit. Sunrise 5:35 a.m. Sunset 6 or 7 p.m. Precipitate chance 80 Fahrenheit. At saka wind chill 86 Fahrenheit. Moonrise 5:56 p.m. Moonset 5:30 a.m. Humidity 78%. Precipitate 1.1 millimeter. Pressure 29.85 inches. Visibility 10 kilometers. Nabasa ko na yung sunrise. Chance, precipitate chance 80%. Dew point 75. Wind chill 86 Fahrenheit po mga kaibigan. Ang oras sa mahababang programa ngayon, estimate na delay tayo alas 9:20 ng umaga. Dito sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita at iba pa. This has been Absdamahan sa inyong tuloy-tuloy na programa, araw-araw, gabi-gabi, dito po sa siyudad ng General Santos City. Okay, balitang informative para sa inyo. This has been Absdamahan sa programa Halo-Halo Special Opinion Balita at iba pa, partner ng Absdamahan'Slive-Stream News Tv, the only informative news authority online. Goodbye. Ayos naman para sa labas.